Guys, good morning! Welcome back to my YouTube channel. For today's vlog, tayo ay mag-unboxing ng in-order ko guys sa Shopee. Napakamura, napaka-worth it. Hindi ko na-expect na sa Shopee ko lang guys yung nabibili kasi nga matagal ko nang gustong magkaroon ng ganon. Yan. Mamaya ko guys sa inyo i-explain, ipapakita sa inyo yung aking in-order. Magpapasalamat muna ako sa inyo kasi nga thank you po sa inyong lahat. Sana po wag po kayong manawa, maumay sa aking ginagawang video na wala namang kaano-ano. Kwenta-kwenta yan, ganyan. Sana po wag po kayong maumay. Sana supportan niyo po ako hanggang dulo. At sana po sa mga hindi pa po dyan nakaka-subscribe, please like, share, and subscribe. Yan, pagpasasalit ako nabubulol. Please like and share and subscribe sa aking YouTube channel para po maka 1K subscribers na tayo. Yan guys, ito na guys, ipapakita ko na sa inyo yung aking in-order sa Shopee. Yan, mabibigla kayo guys sa presyo. Napakamura. Yan. Sana guys to ay maging matagal ang aming pagsasama. Char. Yan. Ito guys, nakabox pa siya. Ang kanyang ano ay GNT ang kanyang plastic. Kasi nga sa Shopee. Yan. Diba oh? Ito guys oh. GNT. Hulaan nyo guys kung anong laman yan. Yan. Maya natin ipapan. GNT Express. Bisaya talaga. Yan. Tapos, ito siya guys. Galing from Mabuhay Grocery. Bulacan. Kugento Chaong. Ang layo naman na rin. Sa Bulacan guys pa ito galing. Ito in-order ko noong April 4. April 5. Basta ganon. April 4. 3, 4, 5, 6, 7. Siguro mga 4 days din bago dumating. Kahapon guys ito dumating kahapon. Guys, yan. Tapos, alam niyo yung price? Wait lang, hinahanap ko pa yung price eh. 188 pesos. 188 lang guys. Yan, di ba? Napakamura. 188. Saan ka pa? Si Shopee mo lang guys para ito ma-order. Yan, buksan na natin. Yan, may mga ano din sila. Oh. May nilalagay din na ano pag-order ko sa Shopee. Kapon guys ito dumating. 4 days lang din ata ang aking paghihintay. Excited na ako. Gamitin to. Pero hindi mo natin ito gagamitin kasi nga wala pa tayong time. Busy pa ang inyong lola sa work. Kaya ano ba yan? Ang dami pa man itong magpayo. Isirain ko na. Gusto ko. Parang ayaw pa magpabukas eh. Yun. Ito na. Mukhang laman na rin. Surprise! Dami hanas. Yan guys, naka-bubble wrap. Ay, nakita. Naka-bubble wrap. Bubble wrap ba ang tawag dito? Yan, na-safe na. Para safe na safe siya. At hindi siya masira yung kahon sa loob. So, diba? See? Yan. Ito'y pampatanggal ng stress. Oh. Naglalagot-lagot. Ito na, titingnan natin. Huwag na tayong maraming sinasabit kay alam kong umay na sa aking pagmumukha. Ito guys, ito na siya. Ang hand mixer. Super hand mixer. Napakamura lang guys. 188 pesos lang. Shopee nyo lang guys ito ma-order. Kaya guys, kung gusto nyo pong umorder ng ganito, magtingin na lang po kayo sa Shopee. Matagal ko na guys itong gustong bilhin. Ngayon ko lang guys na gustuhan orderin kasi nga nahihirapan ako. Gusto ko matuto guys mag-bake ng cake. Ganyan. Para naman tayo ay matuto. Ganyan. Ito oh. Diba oh guys. Sakto lang yung liit niya. Mamaya natin bubuksan oh. Super hand mixer. 7 speed. Easy to fold. Yan. Kita nyo ba? Kita nyo natin yung nakabox pa siya oh. Diba? Murang-mura lang. Shopee nyo lang ma-order. Tignan natin. Wait. Ano ba to? Yan. Katentay nga. Yun. Ito na.
ang saya. Excited na ako. Kaso hindi pa ako marunong mag-bake. Pag-aaralan natin yan. O, diba may pang ano pa siya ng, sa ano ata to, sa itlog. Pag ikaw ay mag-ano, dito mo lang ilalagay yung itlog, ganito. Tapos, ito siya, guys. Sana matibay siya. O, see? Dalawa-dalawang ano, hindi ko pa alam kung paano to gamitin, pero pag-aaralan natin yan. Lahat ng bagay pag-aaralan yan. Medyo yupi siya ng kaunti, okay lang yung mahalaga. Matibay yung, may quality yung product. Ito na. O, see? O, diba? Diba? Sakto lang yung laki niya. Kayang-kaya na, hindi siya yung mabigat. O, nakakatuwa lang talaga. Thank you, Shoppee. Thank you. Nakakatuwa lang kasi nga, napakamura lang. Mayroon ka ng ganito. Pwede ka nang magsimula mag-business. Ganyan. Pwede mo tong simulan. Pwede ka magnegosyo. Gawa ng mga cake. Ganun. Di ba hindi na tayo magpapakahirap pa. Okay guys, yung kanyang wire. Wala naman sira. Okay siya. Tsaka sakto-sakto lang. Diba? Tsaka may mga ano yung ito by number. Paano ba ito? Hindi ko pa ito alam guys. Mangyan. Yan, tinataas lang pala rin. Diba? Nakakatuwa. Excited na talaga. Excited na pero hindi ko pa alam kung paano ba ito. Yung ganito ata. Kaya babasahin natin yung instruction. May instruction naman siya, oh. O, diba? Instruction naman siya kahit napakamura lang. See? Product instruction. Give a description, speed control, plastic structure, fork, modular, release button. Ito siya guys. May mga instruction naman siya. Makikita niyo sa loob ng box. Makikita niyo yan. Basahin niyo na lang kung kayo ay naguguluhan. Ako'y naguguluhan din. Pero nakita ko, napanood ko naman sa YouTube, ganito ata to. Ilalagay siya din o, see? Ay, iniikot lang ganun. O, ganun lang pala guys ka dahil. Wait, nalaglag pa. Wait lang guys. Ay! Shoot. Natumba pang aking camera. Ano ba yan? Wait lang. Parang nagdadamutan ako na rin. Ito siya, oh. Nalaglag pa yung isa. Yan guys. Order na kayo sa Shoppee. Arte. Ito ganun lang siya, oh. I-push mo lang siya. Ano ba yan? At ganun din na umano. Yung isa'y kaya ko. Ay, ganun lang pala. Yun. O, diba? Nakakatuwa. Ang cute-cute niya. O. Pwede ka na magsimula mag-bake ng icing. Hindi ko pa siya na ano. Pero pag hindi na busy tayo ay magtatry magawa ng cake. Mag-aaral tayo magawa ng cake guys. Ipapakita ko sa inyo kung gaano kalupit nito mixer na to. Shit. Haba din guys yung saksakan niya. Diba? Worth it ng aking 188 pesos. Saan ko ito maano. Tapos, try natin to dalawa naman. Ewan ko kung para sa ito. Tapos, pag ano nyo lang, ay push nyo lang. Ba't ganun? Mahirap ito. Parang ayaw na magpaalis. Ito yung mahirap kanina eh. Pinahirapan ako na rin.
Wait lang. Wait lang, guys. Aba, malupit. Buti hindi na medyo matigas siya guys kunin. Pero okay lang. Hindi naman ito sira. Itatry natin itong isa na ma'am. Para saan ba ito? Hindi ko maintindihan kung para saan ito. Ganun lang pala. Ganun lang pala. Oh. Napahirapan ako masyado eh. Tapos guys, oh, di ba? Bali, dalawa na ang kanilang klase. Nakakatuwa. Excited na talaga ako. Di ba? Napaka worth it ang aking 188 pesos. Yan guys, order na lang guys kayo sa Shoppee. Yan. O, di ba nakabox pa siya? Sa iba to, naka-plastic lang. Yan. Ganun. Yan guys, oh, ito na ipupush mo lang to guys. Kung gusto mo, by number siya, oh. Hanggang 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yan, ito yung off niya pala. Yan. Pero pag ikaw pag magbe-bake ka na, kung gusto mong, number, mo na agad. Yan, 5, 6, 7, 8. Kung namili ka kung anong gusto mo dyan. Tsaka may siya ng itlog. Yan. Ito ata yung pag magbabasag ka ng itlog, ito lang. Lalagay mo lang siya din eh. Parang white egg niya. Yung yellow egg pala. Hindi mapalahok doon sa white egg. Kasi yan guys, ako'y happy sa aking in-order sa Shoppee. Napakamura lang. Thank you Shoppee. Thank you talaga. Yan guys. Hanggang dito na lang po ang aking vlog. Sana po nag-enjoy kayo at sana po may natutunan kayo sa aking kaunting i-share. Yan. Para naman guys kayo magka-idea kung gusto nyong mag-start ng business. Yan. At gusto nyong pag-aralan matutong mag-bake ng cake, sa Shopee na lang kayo guys magtingin ng ganito. Napakamura. O diba? Sana guys matibay to. Mukha namang matibay talaga siya. Depende naman guys yun sa paggamit at pag-iingat. Diba? Yan. Sana guys nag-enjoy kayo at maraming salamat guys. See you next vlog. At thank you po sa lahat. Thank you for watching. Don't forget like and subscribe. Please notification bell para po palagi kang updated sa ina-upload kong video. Bye-bye guys. See you next vlog. Bye-bye. Love you. Keep safe po.